morning. This is our presentation for Labor Day. For PTC Sindangan, we will be making doormat as part of our livelihood, and we will be using our used clothes at home. Magagamit din itong pang hanap buhay sa mga babae na nandyan lang sa mga tahanan. And so we have the materials here, our used clothing. We have scissor, pencil, pencil pen, tape measure, and ruler. So first, we have to make our mold para sa ating rug. So kukuha tayo ng stick, this one stick. We need 4 pieces of this stick. Tapos lalagyan natin siya ng marking, and the distance of the nails will be ½ inch apart ang mga nails na gawin natin mold. So, ½ inch. Gawin natin dyan. So, ang finished product natin sa ating mold is ganito na siya. Kailangan pantay ang distance. And for this mold, we will be making pot holder. So, kung ilan ang nails dito sa kabila, dyan din sa kabila, magkasing dami sila. So, we will be making a square pot holder for this. In preparing for the fabric for our pot holder, we will be cutting the clothes across para hahaba ba yung ating strips. So, we call this strips. Gawin natin ang cutting paikot. We will be using sharp scissor para hindi tayo matagalan. So, ikot-ikot lang siya. After cutting, so the outcome of our cloth will be like this. So, the fabric will be like this. Hahaba na siya. So, we'll be preparing different colors para attractive din yung ating output. So, to start the mold, using this fabric and with this mold, gagawa na tayo ng hole sa isang end ng ating cloth. Tapos, ilagay natin ito sa ating nail. So, kailangan lalagyan natin ng mag-skip tayo ng isang nail. Kasi, gagawa tayo ng 4 layers. So, like this, isabit natin dyan. May nakaskip dito. Sabit na naman natin dito. So, bawat sides may nakaskip talaga na nails. Pagdating natin sa isang end dito, lalagyan na naman natin ng hole. Para nakasablay talaga yung cloth. On the third layer, we will be using the nails. Yung na-skipan natin, i-fill na natin siya. So, ganun na ang kalabasan. Wala nang maiiwang vacant na nail. Ilalim na cloth is i-push natin para magkaroon ng vacant. Then we will start weaving. Tuloy-tuloy lang siya. Simpleng work lang ito. Kahit mga may bahay, kaya itong gawin. At nakaka-earn na tayo ng
konting income, pangtulong sa mga gastusin sa bahay, pang tulong sa mga needs ng mga babies, pambili ng ice cream, ng juice. And so next, just keep on going. Yung cloth na sa ilalim is i-push. At hilahin na naman yung nasa ibabaw na part. Start weaving again. Just for the pot holder. Pero ang process is pareho lang. And we will go to the doormat. Ito talaga ang pinaka natin, doormat. We just presented it as how to do. So kung doormat na, ito na ang namin. Tapos na siyang wave. And so we will know how to lock this one. So, pull natin itong sa gilid na part. The next na nail na naman, kukunin natin. So, ilalagay siya dyan sa ilalim. And all the things will follow. Patuloy-tuloy lang siya. Review natin yung ating mga materials. We need stick. Stick na gagawin nating molds. Yung ating mga used t-shirts na hindi na mapapakinabangan kung gagamitin damit, gagamitin natin ng paano magka-income sa bahay. And so with these materials, take note lang natin, yung distance ng mako sa ating mold is 1/2 inch. And so with this, I assure you, kahit sa bahay lang tayo, pwede tayong magka-income na nababantayan pa natin yung ating mga babies at yung mga waste natin sa bahay ay nami-minimize na. So, with this, I assure you, mapapakinabangan natin ang ating mga basura sa bahay. Happy Labor Day!